Hello mga ka-diesel. Meron po tayong Detroit 60 series injector. Hello mga ka-diesel. Welcome po sa akin channel. Mga ka-diesel, injector international Detroit. Ito muna natin mga ka-diesel. Diba ibang klase din yung klase niya, may ano, electronic, no? Makakailan yan, ha? Magkailan na ito yan mo? Naka-encounter ka na ganyan? Then, Oo, yung mga manual. Pero yung toolkit, ito kasi meron kasi ito ganito, oh. ayun o. Yun, hindi naman stock up. Ano yan? Ano nangyari? Ano nakita yan? Ito yung spray tip nyo. Oo. Kailangan mo na repair kit yan? Hindi, wala namang ano. Walang mga repair kit nyo. Hindi naman, Hindi na yung loob. oo, hindi naman sira. Oo. Ayun mga kong kapak. Oo. Paniwanan ko lang dito. Hello mga ka-diesel. Meron po tayong Detroit 60 series injector. International ka-diesel. So, dinala dito, 3 piraso lang. Ito lang may problema. Kaya mga diesel, binaklas ko na yung isa. Sabita ko na kung yung naging problema ka-diesel. Kasi ang problema niya ka-diesel, pagka maandar, binuksan yung exhaust. Walang ano, pin-expire siya, walang hindi minute yung exhaust. Kaya ano yung mekaniko natanggalin niya. So mga diesel, paano magpaklas ng injector Detroit 60 series international ka diesel. Kaya mamaya ka diesel, abangan nyo.
pa. Ano, pwede na eh. Oo. Kadiesel, ito po yung injector ng Detroit 60 Series International. Assemble na natin mga kadiesel. Stop. Yan mga kadiesel. Bubuhay na natin. Boom, sakala, boom, boom, sakala, boom, boom, boom. Today, meron tayong injector Detroit 60 series. Ngayon, papalitan natin ng o-ring kit. Turo natin paano magpalit ng o-ring kit. Paano magpalit ng o-ring kit ng injector Detroit 60 series. So yan po yung bagong o-ring kit. Yan po. Tanggal lang po dito o-ring kit. Yan. Yung bago. Yan, mga diesel. Bagong o-ring kit. Yan, yun na niya, mga diesel. Bago na.
Thank you.